What's up? Saan yung mic? Nakon ba? So ito, ganito pala yung kulay niya. So lalagyan ko na ng wax yung mothers. May kasama rin pala siyang pad. Pang ano, pa-previous ni seller. Ewan ko kung talagang kasama niya. So lalagyan ko na lang ng wax. Baho yung ano, mabango pero mabaho sa so wax. Lagyan ko muna ng wax to. So ito yung wax ng ano. Ha? Hello? Kuya? Sino nag-reply dyan? Wala na. Wala pang reply si Suro. $2,000 years later.